Hello guys and welcome back. Dito lang yan sa aking YouTube channel. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to hit the like button, subscribe button at higit sa lahat sa notification bell for you to be notified sa mga susunod na mga happenings. Welcome. Ito po ang NS Reaction. And for today's video guys, this is the official trailer ng My Gear and Your Gown na unang ipinalabas noong 2020 o in fairness, August 20, ito yung pinost or ito yung in-upload ng GMMTV August 27, 2020. So higit 3 taon na talaga. O di ba? 3 years and let's say mga 4 months. Charot lang, hindi ko alam eh. Na ito'y unang ipinalabas din sa meron din dito sa GMMTV pero yun nga lang syempre kailangan ng VPN. So abangan niyo na lang 'yan. 'Di ba? As part of our throwback. Pero guys, nako mga friend, mga B, sisimulan na natin kaagad-agad ang ating pagre-react. Dito lang 'yan sa official trailer kung saan nga ho'y pinagbibidahan ng tambalang Mark tama ba? Ng Mark Pawin. O di ba? O ng Mark Queen, di ba? So tingnan na natin, tara na. Simulan na natin kaagad-agad ang ating pagre-react in 3 2 and 1. Let's play. เสียงตูดซ้ายเสียงตูดขวาร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆให้น้องๆเนี่ยส่งตัวแทนสายเอ็นแต่ละคณะมาดีกว่า ไปคณะแพทย์ครับ อืม มึงลืมที่เคยสัญญากูไว้หรือยัง กูไม่เคยลืม มึงต้องการอะไรอ่ะ มึงบอกกูดิ กูทำให้มึงได้ทุกอย่าง กูสัญญา may nakaraan sila. ถ้าเธอสามารถติวจนอิทธิกรเข้ามหาวิทยาลัยได้เนี่ย ครูสัญญาว่าจะให้สิ่งที่ชมรมบิชอปต้องการมากที่สุด แล้วนี่มาทำอะไรกันอ่ะ ติวหนังสือไงแม่ ฮะ ติวหนังสือ เคี่ยวเยอะๆเลยนะไป แม่อนุญาต ครับ ไอ้อีทมึงติดวิศวะเชียงใหม่อ่ะ กอดคอให้กูดูสักหน่อยสิ ขอโทษด้วยที่เมื่อกี้ชนอ่ะ พอดีไม่ทันมอง Ay, ang cute din nito. Oo, dun sa past. The change in feelings. Oh. การที่เราได้ชอบใครสักคนเนี่ย อื แค่ ม ขอให้ได้อยู่ใกล้ๆ ก็มีความสุขแล้วอะ เกียร์คือสัญลักษณ์ของวิศวะถ้ากูก็ทำให้มันเป็นสีขาว เพราะมันคือชื่อของมึงไง ไป สีของฝุ่นแหละคือสีของอิฐแล้วมันคือตัวแทนของมึงว้าวไม่ให้ลูกเอาคืนเอาคืนโอ้ย เฮ้ยโฟกเห็นพี่เชอร์ปะ ไม่สนใจพี่เชอร์หรอแลกกันดิ ช่วยกูเรื่องไฟ มึงแน่ใจนะ Oh, hindi nga malinaw. Oo, ang kanilang yung parang ano yung tawag doon, yung parang may term doon eh. Oh, hindi malinaw kung gaano katatag yung relasyon talaga eh, no. Oo, nakalagay the painful truth. Let's continue with that. ครูเห็นคะแนนของอิทธิกรแล้วครูก็พอใจมาก ห้องชมรมจะเป็นของบิชอปตามที่เราได้สัญญากันไว้ มึงเรื่องเฮียอะไรเนี่ยอีทมึงฟังกูก่อน มึงเลิกสวมบทเป็นคนดีได้ปะแล้วก็เลิกทำตัวเหมือนเป็นเพื่อนกูด้วย เกลียดกูอ่ะต่อยกูนี่ต่อยกูดิต่อยดิ มึงมีปัญหาอะไรกับไอ้อิดวะ พวกมึงยังเห็นกูเป็นเพื่อนอยู่ไหม ดีในเมื่อเราเกลียดกันนะกูจะทำให้มันง่ายขึ้น พ่อกับแม่อยากเห็นความสำเร็จของไปนะไม่ใช่ปัญหา พ่อจะทำอะไรกับใครที่ไหนแต่พ่อกับเมียน้อยของพ่อก็ควรจะให้เกียรติแม่ผมบ้างวะ
Oh. กูไม่รู้จักมึงจริงๆด้วยซ้ำเกียบอกลาต้องหูมึงได้เลย Meaning si It yung may problema doon, no? Let's see kung si Bai or si It. Oo. Ano ba talaga? Okay, My Gear and Your Gown. Tama, yun yung title. Nakalagay sa subtitle, My Gear and Your Blouse. Ha? Wait a minute, medyo naguguluhan din ako. Oo. So yun. In fairness din naman, ang ganda nitong official trailer na to. Kasi, itong My Gear and Your Gown is all about parang entering the college ata. Si Bai at saka si It, no? Oo. Tingnan natin kung gaano ka basagulero itong si It, no, dito sa storyang ito. Tingnan natin kung gaano kasama ang ugali na magiging outcome niya, kasi talagang halos inaway niya yung di ba? Yung mistress, di ba, yung sinasabi nga kanina, parang halos makipag-away na din siya kay Bai, halos makipagmatigasan na ng bungo. Alam mo yun, nakakaawa din naman si Bai dito sa story na ito, na masasaksihan din talaga natin. Pero let's see what this story has it takes, no? So titingnan natin kung ano nga ba yung kwento dito, at titingnan natin kung paano ito magiging kung paano yung magiging progress ng story nila, kung hanggang hate na lang ba talaga or more on love pagdating ng dulo. Tingnan natin yan sa mga susunod na mga happenings. At yan na nga ho guys, sa naging kabuuan ng ating NS reaction for this video. Kung bago pa lang po kayo sa aking YouTube channel, don't forget to hit the like button, subscribe button, at higit sa lahat sa notification bell for you to be notified sa mga susunod na mga happenings. And guys, don't forget also to follow me on my social media accounts na naka-flash po sa inyo mga screens. Guys, maraming salamat po sa inyo nga pong pagsama sa akin. Dito lang yan sa NS Reaction. Para sa tuloy-tuloy na reaction, manatiling nakatutok, dito lang yan sa Nathaniel Subida YouTube channel. This is my commentary, this is my own opinion, and this is my own reaction. This is me, Nathaniel Subida. Keep safe, have a great day, and always remember to stay true to your promise, to love, and to be loved. At kayo po'y patuloy na nakatutok, dito lang yan sa Nathaniel Subida YouTube channel. Maraming salamat, have a great day, and stay safe, and bye!